Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. At sa video ito, tayo ay mag-install ng bago nating horn. Kaya kung balak ninyong mag-install ng aftermarket na busina, ang video na ito ay para sa inyo. Pero bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Ako na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, puro sa mga. Okay guys, ito yung ating aftermarket product. PIAA Superior Bass Horn. So, baka familiar kayo dito. Ito ay Japan product. Ito ay isa sa mga widely used na mga aftermarket horn dito sa Pilipinas. Ang kagandahan nito ay malakas siya, 112 decibel siya at ang frequency niya ay 330 Hz at 400 Hz. At kita nyo dito ay 12 volts siya, so pang sasakyan siya, no guys. At isa pa maganda rito, plug and play siya guys, ano. Kapag ka ang inyong stock na horn o busina ay dalawa, so hindi nyo na kailangan ng relay guys, no. Pero kung ang inyong stock na busina ay isa lang, kailangan nyo pa ng relay para mapagana yung dalawang horn na ito. Okay, so basically pag Montero Sport ang inyong sasakyan at iba pa mga SUV, dalawa ang busina niyan, plug and play siya. Okay, so hindi siya mahirap i-install. Okay, so papakita ko sa inyo kung paano i-install ito dito sa ating Montero Sport Gen 2. Okay, okay guys, ito yung mga kailangan natin sa DIY job na ito: flathead, tsaka screwdriver, mga wrenches, tsaka mga socket. Kailangan din natin ng crimper, tsaka ng wire stripper. Kailangan din natin ng syempre ng wire, ng black tape o electrical tape, insulator natin, mga wire connectors natin, okay, tsaka heat shrink. So yung ating PIAA na produkto, meron na yung nakasama na black na wire for ground natin, no? So check natin kung aabot yun. Kung hindi, gagamit tayo ng extra wire. Okay guys, so ito tayo sa ating makina. So ang ating busina guys ay nandito. Yan, nandyan, tsaka yung isa nandito. So para maka-access tayo dyan, tatanggalin natin to, okay? So para matanggal natin ito, taas natin ito. Ayan. Tapos apat na plastic na pin. Ayan, tatanggalin lang natin yan, yung apat na pin na yan. Tapos meron pang dalawa dito sa loob. Dudukutin lang natin yan. Okay, so marami akong video kung saan tinanggal ko yan. So browse nyo yung aking channel, marami akong video na ganun para malaman niyo kung paano tanggalin itong grill na ito. Alright guys. So guys, ito yung ating busina. Ito yung isa. Ito naman yung isa. Okay? So makikita niyo, ito yung connector niya. Okay? Nandito. Yan. Ayan yung connector niya, no? So unplug lang natin yan. Yan. Okay? Unplug lang natin. Yan. So makita niyo guys, no, naka bolt lang yan. So tatanggalin natin ito para malagay natin yung PIAA. Okay, so maghanap lang tayo ng ground natin. So nakikita ko pwedeng ito, pwedeng ito, pwede rin ito. Okay, mas malapit pa siya. Problema lang natin kung paano ito ikakabit dun sa PIAA. So maraming paraan, ano. So sana hindi na natin dagdagan, ano, na abot na sana siya. So sukatin natin, ano. Okay, so buksan natin guys.
Ayan. So ang alam ko guys, no, batay na rin sa mga review, itong dalawang connector na ito ay walang polarity, no? Kahit saan pwedeng negative, pwedeng positive. Okay? So matitest naman natin yan mamaya. Lalaglag pa. Ayan. Ito yung extra wire nya. Mahaba naman pala siya. So foreground to guys, no? Foreground. Alright. Check natin. Ganyan siya. Pero mangyayari pag ganun ang itsura niya. So hindi siya talaga abot. So guys, ganito ang magiging itsura niya. Ayan. So yung kanyang connection nandito sa taas. Ayan, nandito sa taas. Okay, so magwa-wire pa tayo konti. So ganito gagawin natin dyan. Ang balak ko, ito ay since na maiksi siya, marami tayong options dito guys, no? So pwede natin itong putulin at i-connect na lang direkta doon sa ating horn. Pwede nyo itong ikabit using a soldering iron, no? Kakabit nyo siya, nadagdagan nyo ng wire. Pwede nyo rin gamitan ito ng mga wire connectors. So marami tayong wire connectors dyan. Or pwede natin gamitan na ito. Yan. So ito ay male connector, no? Sakto yan dyan. Susot natin yan dyan. So ito na lang lalagyan natin ng wire. So hindi tayo mag-splice, no? Ito guys ay galing dito. Yan. So tinanggal ko lang, okay, sa wire connectors natin. So ito yung gagamitin natin, okay? So anyway, parehas lang naman yun, ano? Kung magpuputulin nyo yan, parehas lang din naman. So ayoko siya putulin. So ito na lang gagawin natin. Okay? So yung ating ground wire naman, masyado siyang mahaba. So okay lang yan. Paikutin na lang natin kasi dito natin ilalagay. Okay? So paikutin na lang natin siya. Alright? So ikabit natin itong adapter natin sa ating wire.
Ayan guys, no. So, kita nyo, malinis ang pagkakagawa natin, ano. May insulator siya, naka zip tie din, parang galing lang sa factory, di ba? Kita nyo yan, di ba? Ayan. So, ito yung kanyang ground. Ito naman yung ground niya. Okay. So, try natin. Ayos guys, no? Ang ganda. Buong buo yung tunog niya, no? Bass na bass. So, ang ganda siya guys. So, siguro yung aking stock ay ilalagay ko na lang dun sa Hyundai Accent para lumakas-lakas naman yung busina nun, ano. Alright guys, so tapos na tayo. So ganun lang palit ng horn ng Montero Sport. So kahit anong sasakyan ninyo, kung gusto nyo magpalit ng aftermarket horn, ganun lang magpalit, ano.
So syempre plug and play yan, hindi tayo nahirapan kasi wala nang relay, ano. Madali lang din naman kahit magkabit kayo ng relay, hindi naman confusing yun. Pero maganda ito, wala na tayong ginalaw pa, hindi tayo nag-splice, so direct pa rin yung mga wires nya. Okay, so maglalagay ako ng link sa ating description, ganoon din sa ating cards, kung saan kayo makakabili ng PIAA Superior Bass Horn. Okay, so sana nagustuhan ninyo ang video na ito, pag-share na i-like ito at pag-subscribe kayo guys. Maraming salamat sa panonood, sa ulitin.